So hello guys, welcome back to my channel again. My name is Mary Ann and my white screen name is Mary Ann Vlogs. Ngayon guys, mag-share ulit ako sa inyo ng isang bagong kaalaman about po sa YouTube po natin. Kung paano po tayo mag-delete ng mga video sa ating watch later ng isang click lang po natin, madidelete na po lahat, mariremove na po lahat yung mga video sa ating watch later. So kung gusto pong malaman, panoorin mo po ang video to hanggang sa matapos. So ayun nga siya guys, mag-start na po tayo. Bali ang tutorial na ito ay marami na pong nakakaalam, pero gusto ko pa rin pong i-share para po sa mga baguhan po sa pag-YouTube at baka makatulong po sa kanila kung paano po yung ginagawang pag-remove po ng mga video sa ating watch later nang hindi po matagal, lalong-lalo na kung marami pong nakasave doon na video at nang hindi po tayo matagalang remove ng mga video doon. So, ang una po natin gagawin, i-open po natin yung YouTube app natin. Tapos, ayan po siya guys. Ito po yung makikita nyo pag in-open po nyo yung YouTube app ninyo. Pag hindi po ganito ang lumabas, i-click po ninyo yung library sa baba para lumabas po siya. Ayan siya guys. So, nakikita po ninyo yan. Yung watch later ko ay may laman na 68 videos po siya. So, ibig sabihin, na i-play na po yung 68 video na yan kasi nakikita po natin nag-red line na po yan siya. At dito sa history po, naka-redline na rin po yung mga videos natin. So, ang una po natin gagawin dyan ay unahin po natin i-remove yung mga video sa ating watch later bago po tayo mag-clear history para ma-remove po lahat-lahat yung video sa ating watch later. Kasi pag inuna po natin mag-clear history, babalik na po yan sa dati. So, yung mga video na watch po natin sa watch later ay babalik na po ulit siya sa unwatched video. So, ganito po yung gagawin natin. I-click po natin yung watch later na yan. So, lalabas na po yung mga video. Then, i-click po natin yung tatlong dot dun sa taas. Then, eto po siya guys. Remove watch video. Ngayon kasi, pag ang ginagawa po natin is paisa-isa ang ganyan, i-click po natin yan, tapos isa-isahin natin siyang i-remove. Kung ang dami-dami po yung mga sinave natin, ay masyado pong matagal. So, ganito po yung gagawin natin. I-click po natin yung tatlong dot dun sa taas, then i-click po natin yung remove watch videos, then click remove. Pero tandaan nyo guys, unahin nyo pong i-remove yung watch video bago po kayo mag-clear history. So, i-remove na po natin yan. So, ayan, na-remove na po siya. Wala na pong laman. Nakikita po ninyo. Ayan. Wala na po siyang laman. Then, after po yung ma-remove nyan, i-click nyo po yung history. Then, i-clear history po natin siya guys. Ayan. Clear. So, ayan na po siya, tapos na guys. So, sana may natutunan po ulit kayo at sana huwag niyo pong kalimutang mag-comment, mag-like at pag-share na rin po. Salamat and God bless. Bye-bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter.